Guys, good morning. Grabe ang kapal ng snow. Ayan. Sobrang kapal. Tingnan nyo. Puno na wala ng dahon. Yan, ang ganda niya. So, hindi tayo nakapag-upload guys ng video. Hindi natin na achieve yung vlogmas natin na everyday vlog kasi busy guys. But yeah, at least na-capture natin yung yung winter wonderland. Pero ang ganda ng maganda siya tingnan pag ganyan.
to have the white.